Ma'am, dito tayo sa gitna. Alright, so ayan, good afternoon or good noon po sa ating lahat. Tubig daw po sabi ni ma'am na excite po yata si ma'am. Kitang-kita naman natin kung gaano po kasaya ang ating birthday celebration for today. Ayan, and ma'am Rebecca Soriano, happy 54th birthday po sa inyo ma'am. And ma'am, matanong lang kita ma'am, may idea ka na ba kung kanino galing yung surpresa nito para sa inyo? Wala, hindi nyo alam kung kanino galing? Alright, so, sabi ko, pero pinaglalap na nababantayan ko sa mga palabas sa Facebook. Sana all, sa palagi ko alright, sana all. So ngayon, kayo naman po yung araw niyo po ito ma'am. And itong surprise din po na ito ma'am, meron din po silang ipinadalang message. Apo, nababasahin ko na lang din po para sa inyo, okay? Alright. Alright ma'am, basahin ko na lang po yung message nila. Okay. Happy 54th birthday. Thank you ate sa lahat ng tulong at pag-aalaga sa akin noon. Lilipat man ako ng lugar, pero hindi po ako magbabago sa inyo. Kasi nandun po kayo. Antay-antay lang po kayo at makakabawi rin po ako sa lahat ng naibigay niyo po sa akin. Salamat ate. I love you. And once again, happy 54th birthday and belated happy Mother's Day. Ayan. And palakpakan naman po natin si Ma'am Rebecca. And siguro naman ma'am, kilala nyo na kung kanino galing yung sorpresa nito. Kilala nyo na. Ayan. Ayan, from Tarlac, si Ma'am Remy. Tama? Alright. And itong surprise din po na ito ma'am sa message nila. Ma'am, baka may message din po kayo para sa ating sender. Sa kapatid ko na bunsoy, si Rimi, maraming salamat sa iyo sa pagkakas. Ikaw mismo, nag-aalala sa akin na ganito na ano. Akala ko kasi ay naantay ko lang yung mga anak ko na magbibigay sa akin ng ganito. Kasi sinabi ko sa sarili ko kay ko nagpagbigay. Ang kaligalayahan ko lang na magapagbigay. Kung sakaling may yung mga anak ko na lang, sabi ko, mas masaya ako kung ang mga anak ko magbibigay. Pero nauna ka na. Maraming salamat, bunso. Maraming salamat talaga. Okay na. Ayan, palakpakan naman po natin ulit si Ma'am Rebecca. Ayan, nakailangan po ma'am. And I request to everyone na sabay-sabay din po natin kantahan si Mami ng happy birthday po. Alright. Alright, kantahan po natin si Ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, yung mabilis naman po sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, and ma'am, meron din po tayong cake na nakahanda dyan. Alright, yung cake na lang po dito. Alright, dito na lang po sa akin cake. Ayan. And before you blow the candle, Ma'am Rebecca, wish na lang po muna kayo, okay? Alright, wish na lang and blow the candle. Alright, once again, happy 54th birthday po sa inyo, ma'am. And picture na lang po kayo, ma'am.